Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Dialysis center sa Guagua at Apalit, itinayo para sa mga Kapampangan. Operasyon inaasahang magsisimula ngayong taon. 8 LGU paghahatian ang 140 million peso shares mula sa Subic Bay Metropolitan Authority. Roll-out ng bakuna sa barangay, sinimula na sa Siyudad San Fernando. At extension ng Mariveles District Hospital, binuksan na sa FAB para sa mild at asymptomatic COVID-19 cases. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nagtayo ng temporary treatment and monitoring facility para sa mga asymptomatic at mild cases ng COVID-19 sa loob ng Freeport area of Bataan. Ito ay magsisilbing extension ng Mariveles District Hospital. Ang detalye sa ulat ni Jenna Numbang Barunga. Pinasinayaan na ang bagong tayong temporary treatment and monitoring facility na matatagpuan sa loob ng Freeport area of Bataan. Ito ang magsisilbing extension field hospital ng Mariveles District Hospital para sa asymptomatic at mild cases ng COVID-19. Mayroon itong 76-bed capacity at kumpleto ang pasilidad para sa monitoring ng mga pasyente. Nilagyan din umano ito ng movie projector, positivity wall at interfaith prayer area. Nakadisenyo umano ito na hindi makakaramdam ng pagkabalisa ang mga pasyente. Ito pong TTMF natin is not like any other isolation facility na nakikita po nito. Kung papansin niyo rin po, it's the first time I saw, at least for me, na may isang isolation facility na TTMF na in-integrate ang tourism. Gusto kasi namin nung pinaconceptualize po natin ito na ang pasyente hindi makaramdam na parang kinulong na kami dito. Layo ng Extension Field Hospital na mabawasan ang dagsa ng mga COVID patients sa Mariveles District Hospital at iba pang medical institution sa Bataan. Makakatulong po ito sa capacity ng Mariveles District para mas maalagaan natin ang ating mga pasyente at gumaling sila sa lalong mabilis na panahon. Ang pasilidad na ito ay naitayo sa bisa ng Memorandum of Agreement ng Authority of Freeport of Bataan, Provincial Government of Bataan, kasama ang Department of Health at Philippine National Red Cross. Nasa ilalim ito ng supervisyon ng Mariveles District Hospital. This is an embodiment and testament ng ating walang humpay na pagkilala, maangat, mataas na pagpapahalaga sa sakripisyo ng ating mga medical frontliners at health workers. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Nagtalaga na ng vaccination sites sa iba't ibang barangay sa City of San Fernando para mas mapabilis ang pagbabakuna at ma-decongest sa mga pangunahing inoculation sites ng syudad. Gagawin ito sa mga covered wards, barangay health centers, at iba pang public areas. Narito ang detalye ng balita niya. Sinimula na sa Siyudad San Fernando ang pag-roll out ng bakuna sa mga barangay upang mas maabot ang mas maraming Fernandino at Fernandina. Nagtalaga ng vaccination sites sa iba't ibang barangay para mas mapabilis ang pagbabakuna at ma-decongest sa mga pangunahing inoculation sites ng syudad. Matatandang sa mga nakalipas na linggo ay pinilahan ng maraming Fernandino ang mga vaccination centers matapos ang biglang pagsipa ng COVID cases at pagpapatupad ng restrictions sa mga hindi pa bakunadong individual. Sa inisyal na pagpapatupad ng pagbabakuna sa barangay na sinimula noong January 24 at tatagal hanggang January 28, 2022, gagawin ito sa mga covered court, barangay health centers at iba pang public areas. Ayon sa City Health Office, first dose at booster shots lamang ay bibigay sa barangay, habang ang second dose ay available pa rin sa mga mega vaccination sites tulad ng Heroes Hall, Our Lady of Fatima University, Robinson Star Mills Pampanga, SM Talabastagan at Walter Mart.
Sa pinakuling datos ng City Health Office, nasa mahigit 241,000 Fernandinos na ang naka-first dose ng COVID-19 vaccine, habang mahigit 214,000 naman ang fully vaccinated na. 242,102 ang target eligible population sa syudad. Nasa 26,000 individuals naman ang nakapagpa-booster na. Maaari raw magtanong o sumangguni sa inyong barangay health center o kinaukulan ukol sa schedule ng pagbabakuna sa inyong lugar. Ang mga vaccination teams ng syudad ang bababa at magsasagawa ng pagbabakuna sa mga komunidad. Ito'y upang mailapit sa mga Fernandino ang programa sa pagbabakuna kontra COVID-19. Pinapayuhan naman ng mga Fernandino na sumunod sa guidelines ng barangay vaccination. Jennifer Salenga, CLTV News. Target ng Pamulang Panlalawigan ng Pampanga na maging fully operational na ngayong taon ang 2 dialysis center na itinayo para sa ating mga kabalen na nangangailangan ng tulong medikal. Ayon po kay Pampanga Governor Dennis Pineda, lalagyan ng higit 40 hemodialysis machine ang bawat center. Narito ang detalye ng balitang yan. Isa raw ang diversification ng health services, kabilang ang specialized healthcare service sa prioridad na programa ni Pampanga Governor Dennis Pineda. At dahil maraming Kapampangan ang lumalapit sa Kapitolyo upang humingi ng assistance, nagpatayo ang pamahalaang panlalawigan ng sariling dialysis center para sa mga Kapampangan. Hindi kasi biro ang gastusin ng mga pasyente na nagdadialysis. Bagamat may coverage nito ang PhilHealth, limitado lamang ito. Kamakailan ay binisita ni Pineda ang 2 gusali na magiging pwesto ng kauna-unahang dialysis center sa lalawigan. Matatagpuan ito sa Diosdado P. Macapagal Memorial Provincial Hospital sa bayan ng Guagua. Ang center na ito, katuparan daw sa pangarap ng kanyang ina na si Vice Governor Lilia Pineda. Okay, alam naman po natin na isa po sa mga sakit ng Kapampangan yung sa bato. So kitang-kita po natin yung mga paghihirap ng mga iba nating mga kababayan na hirap po talaga sa pagdadialysis. So naisip po namin to na proyekto pa ni nanay noon, na idea ni nanay, na nabigyan ho ng katuparan ngayon. Bukod sa Guagua, may isa pang dialysis center na ipinatayo ang provincial government sa San Vicente, Apali. Ipinatayo ang mga pasilidad sa tulong ng Department of Public Works and Highways at pinondohan ng bawat center ng tig 30 million pesos ng Anak Kalusugan Party List. Sa pondo ng Kapitolyo naman manggagaling ang ipambibili ng hemodialysis machines at pampasweldo sa mga medical professionals. Ayon kay Pineda, lalagyan ng tig 43 hemodialysis ang bawat center. Simula pa lamang daw ito ng paglalapit ng programa ng Kapitolyo sa mga Kapampangan. Initial ho, nakapagpatayo po tayo ng 2 building na sa tulong po ng Anak Kalusugan kay Party List. Ngayon yung pangatlo ho, start na rin ho yung building. So pipilitin po namin ni nanay na sa 4 na distrito magkaroon po tayo ng dialysis center operated by the provincial government. Kung saan makakatulong ho tayo lalo na sa mga kababayan nating walang-wala. Hirap na hirap po sa pagdadialysis. So kung titingnan ho natin ang operation na to, kung ang probinsya ang mag-ooperate, at least yung tulong na binibigay ho natin sa mga kababayan nating nahihirapang mag-dialysis, mas mabilis na po. At ang gusto ko masigurado is yung quality ng process ng pagdadialysis sa mga kababayan natin. Walang mahirap, walang mayaman, pare-parehas at magandang quality dapat ang mapunta sa kanila. Prioridad daw sa programa ang mga indigent o mahihirap na Kapampangan na nangangailangan ng ganitong serbisyo medikal. May criteria na ang provincial government daw ang maglalatag para sa screening at selection ng pasyente. Inaasahang bago matapos ang taon ay magiging fully operational na ang 2 dialysis centers. May plano rin daw ang provincial government na magtayo ng 2 pang dialysis center sa 1 at 3 distrito ng lalawigan. Angelica Cara, CLTV News. Manatili nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nagsimula ng ipamahagi ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang shares ng 8 local government units sa kita ng Subic Bay Freeport Zone. Ito rin ang unang pagkakataon na walang magaganap na awarding ceremony. Sa halip, diretso na lamang kukunin ito sa SBMA Treasury Office. Si Jenna Lumbang Parungaw may report. Handa na ang mga tseke ng 8 local government units na tatanggap ng kanilang share mula sa kita ng Subic Bay Freeport Zone na magagamit para sa mga proyekto sa kanilang lugar. Nasa mahigit 140 million pesos ang nalikom sa 5% tax na sinisingil sa mga locators ng Freeport na nasa ilalim naman ng pamamahala ng Subic Metropolitan Authority o SBMA. Sa halagang ito, pinakamalaki ang bahagi ng Olongapo City na nasa 32.8 million pesos, ang Subic na may 21 million pesos, 16.8 million pesos ang sa San Marcelino, 12.8 million pesos ang Castillejos at 11.9 million pesos ang San Antonio. Sa Bataan, may share ang dinalupihan na 17.5 million pesos, 15 million pesos naman ang sa Hermosa at 12 million pesos ang sa Morong Bataan. Ito ang mga bayan at syudad na nakapalibot sa Freeport Zone. Ang nasabing halaga ay second half ng LGU share para sa taong 2021. Nirelease ng SBMA ang unang kalahati noong Agosto ng nakaraang taon. Kung susumahin, nakatanggap ng 306 million pesos ang 8 LGU para sa kanilang 2021 share. Ang shares ng mga LGU ay kinocompute batay sa populasyon, land area at equal sharing. Samantala, ito raw ang unang pagkakataon na walang magaganap na awarding ceremony dahil sa pandemya. Kukunin na lamang ng mga LGU ang kanilang tseke sa SBMA Treasury Office. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Nadiskubre ang Stealth Omicron sa mga naitalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Itong isa sa mga sub-variant ng Omicron na mas kalat sa mga rehiyon. Sa ibang balita, aprobado na sa Senado ang panukalang pagbibigay ng amnestiya para sa mga miyembro ng rebelding grupo. Ang detalye at iba pang mga balita sa ulat na ito. Kinumpirma ng Department of Health itong Lunes, January 25, na mayroon na ngang stealth Omicron sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito ang BA2. Ang second variant ng Omicron na siyang dominante sa nangyaring local transmission sa halos lahat ng rehiyon. Wala pa raw itong ipinakikitang malaking kaibahan sa BA1 Omicron variant. Hindi lamang daw ito agad madetect kung kaya tinawag na stealth Omicron. Limitado pa raw ang mga impormasyon ukol sa bagong klase ng Omicron, kaya kailangan pa rin ng maigting na pag-iingat at pagpapabakuna ng publiko. Para sa iba pang balita, lusot na sa Senado ang mga resolusyon na sumusuporta sa ibinibigay na amnestiya ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga miyembro ng rebelding grupo. Ang House Concurrent Resolution 12, 13, 14 at 15 ay inaprubahan ng 18 senador. Nakasaad sa Resolution number 12 ang pagbibigay ng amnestiya sa mga miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF. Para naman sa Moro National Liberation Front o MNLF, ang Resolution number 13. Ang Resolution number 14 naman ay amnestiya sa mga kasapi ng Revolusyonaryong Partido ng Manggagawang Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army at Alex Boncayao Brigade. Sa bisa naman ng Resolution number 15, may amnestiya rin para sa dating rebelde na miyembro umano ng Communist Terrorist Group. Ngunit ang Resolution number 15 ay tinutulan ng 6 na representante na miyembro ng Makabayan Bloc at ni Quezon City Representative Kit Belmonte. Naninindigan ng Makabayan Bloc na walang saysayang Resolution number 15 dahil kathang-isip lamang ang tinawag na dating miyembro ng Communist Terrorist Group. Ibinibigay ang amnestiya ng gobyerno sa mga nakagawa ng kasalanan na may kaparusahan na nasa Revised Penal Code at Special Penal Law ng bansa gaya ng rebellion, insurrection, illegal possession of firearms at iba pa. Samantala, paalala naman sa publiko, nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga nag-withdraw ng pera sa mga automated teller machine o ATM.
Nagkalat umano ngayon ng mga pekeng pera, kaya bago umalis sa ATM ay suriin muna ang hawak na pera at kung may hinalang peke ay agad na i-report sa bangkong may-ari ng ATM. Kapag ito ay napatunayan na galing sa masinong bangko ay kailangan nitong palitan. Nitong nakaraang taon ay nasa mahigit 500 piraso na umano ang pekeng pera na natuklasan at nagkakahalaga ng halos kalahating milyong piso. Angelica Cara, CLTV News. Walang college program sa Mabalacat City College o MCC ang ginawaran ng Level 2 status ng Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation. Ang MCC po ang kauna-unahang kolehiyo sa gitnang Luzon na nakakuha ng naturang pagkilala. Narito ang detalye ng balita niya. Ginawaran ng Level 2 status ng Association of Local Colleges and Universities Commission on Accreditation o ALCUCOA ang Mabalacat City College o MCC, ang kauna-unahan sa Pampanga at maging sa buong Central Luzon. Ang award ay pinagkaloob ng Presidente at Executive Director ng ALCUCOA na si Dr. Raymond Arcega sa MCC Cultural Hall Kamakailan. 8 programa sa MCC ang Level 2 accredited na. Ito ang BS Ed English, BS Ed Filipino, BS Ed Science, BS Ed Mathematics, Bachelor of Elementary Education, BS Hospitality Management, BS Tourism Management, at BS Information Technology. Nasa candidate status naman ng BS Biology, BS Customs Administration, at BA History. Kinilala naman ni Dr. Arcega ang pagsisigla na na matanggap ng president ng MCC ang resulta ng akreditasyon. Ipinresenta at ipinagkaloob ni Arcega ang certificate sa 8 programs na pasok sa accreditation. Tinanggap naman ito ni MCC President Dr. Michelle Aguilar Ong at nagpasalamat sa City Government Mabalacat sa pangunguna ni Mayor Crisostomo Garbo na siya rin chairman ng Board of Trustees, sangguniang panlungsod at lahat ng lokal na opisyal ng Mabalacat sa kanilang suporta at pagtitiwala sa MCC management. Pinasalamatan din ni Ong ang mga estudyante na siyang nagsisilbing inspirasyon daw sa lahat ng tagumpay at innovations na kanilang ginagawa para sa MCC. Binati rin ng presidente ng kolehiyo ang MCC community sa kanilang pagsisikap, commitment, at suporta sa mission and vision ng institusyon. Handang-handa na raw ang kauna-unahang LUC na binigyan ng Level 2 status sa Gitnang Luzon na umabante pa upang mas mapagserbisyohan pa ng mabuti ang komunidad. Angelica Cara, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, formal nang itinalaga bilang tagapagsalita ng Philippine National Police si dating Pampanga Provincial Police Office Director Police Colonel Jean Fajardo. Sa isang press conference na ginanap sa Camp Crame, Quezon City nitong Miyerkules, inanunsyo po ni Philippine National Police Chief Police General Diosdado Carlos ang pagkakatagal ni Fajardo. Pinalitan ni Fajardo si Police Brigadier General Augustus Alba na itinalaga naman bilang hepe ng PNP Public Information Office. Si Fajardo ay parte ng PNPA Kaagapay Class of 1996. Nakapagtapos naman ito ng abogasya sa Jose Rizal University College at nakapasa sa bar noong 2009. Bago pa maging tagapagsalita ng PNP ay dating Deputy Director for Operations of the PNP Drug Enforcement Group, si Fajardo. Bukod sa pagiging pinuno ng Pampanga Police, naging hepe rin siya ng Regional Intelligence Division ng Police Regional Office 3.
Naaresto ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang 8 katao na sangkot umano sa isang robbery incident sa Angeles City kung saan nabiktima ng mga ito ang 7 Chinese nationals at isang Pinoy. Ang nahuling mga suspect, mga miyembro din ng CIDG. Batay sa ulat, isinagawa umano ng CIDG Regional Field Unit 3 ang operasyon matapos itong makatanggap ng report alauna ng umaga nitong Miyerkules na may nagaganap na nakawan sa isang bahay sa Diamond Subdivision sa Barangay Balibago. Pawang mga armadong kalalakihan na nakasibilyan daw ang mga ito, ngunit nagpakilalang taga-CIDG. Nang dumating ang otoridad ay kagad umanong na-corner ang mga suspect, ngunit depensa pa raw ng mga ito, sila ay nagsasagawa ng buy-bust operation sa lugar. Nabisto ang pagsisinungaling ng grupo ng makita umano sa sasakyan nila ang samot-saring gamit ng mga Chinese national, kabilang ang pera na abot sa 300,000 pesos at ilang dolyar. Gulo-gulo umano sa loob ng bahay at may natagpuan din ang CIDG na 12 computer na nakasetup katulad ng sa Pogo. Kinilala ang mga suspect na sina Major Ferdinand Mendoza, 2 staff sergeant na sina Mark Anthony Reyes Ilan at Sanny Rick Alicante, 3 corporals na sina Richmond Francia, John Jervic Fajardo at Kenneth Rainer Ferrer Delfin, at 2 patrolmen na sina Leonardo Veloso Mangales at Hemhenes Rosario Jr. na pawang naka-assign sa Anti-Organized Crime Unit ng CIDG. Naharap ang mga suspects sa kasong robbery, in-van, extortion at illegal detention. Binihanda ring 8 kasong administratibo laban sa mga ito. Ayon naman po kay CIDG Director Major General Albert Ignatius pero hindi umano nila kukonsintihin ang mga tiwaling gawain ng kanilang mga tauhan. Tinawag din ni Pero na isolated case ang pangyayari. Sinabi naman ni PNP Chief General Jonardo Carlos na titiyakin niyang masisibak ang mga ito sa tungkulin. Pansamantalang mananatili ang mga suspects sa CIDG Angeles Criminal Field Unit habang inihahanda ang mga kasong kriminal at administratibo na isasampa laban sa kanila. Sa ibang balita, nilinaw naman ng Department of Labor and Employment Region 3 na dapat daw magsumite ng termination report ng mga negosyong naapektuhan ng pandemya para makatanggap ng 5,000 peso cash assistance ang kanilang mga empleyado sa ilalim ng COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP 3. Sa pinahuling tala ng DOLE, Central Luzon, mayroon ng 133 establishments na nag-file ng termination report. Narito ang report ni Jenna Lumbang, Barunga. Hindi lahat ng empleyado at mga manggagawa ay kwalipikado sa 5,000 pisong ayuda ng Department of Labor and Employment sa ilalim ng COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP 3. Ito ang binigyang linaw ni DOLE Region 3 Director Geraldine Panlilio. Una na rito, tanging mga nasa formal sector lamang o yung may kumpanyang pinapasukan at may employer ang pasok sa kategorya. Dapat ding magpasa ng termination report ng kanilang mga employer sa DOLE habang nasa alert level 3 ang kanilang lugar para makakuha ng ayuda. Yung mga yon na affected workers na nagre-report ang kanilang employer ng establishment termination sa ERS natin, yung tinatawag nating Establishment Reporting System. So hindi kasama yung nagbawas lang ng 2 araw na trabaho, no, yung flexible work arrangements, yon hindi kasama. Nasa alert level 3 tayo kasalukuyan, hindi pa naman bumababa sa alert level 2. Kasi pag bumaba siya sa alert level 2, hindi na qualified kahit ma-retrench. As of January 25, nakapagtala ang DOLE Central Luzon ng 133 kumpanya na nagpasa ng establishment termination report. Katumbas ito ng 1,670 na mga apektadong empleyado. Ngunit posible pa raw magdagdag ito dahil nasa alert level 3 pa ang mga probinsya sa rehiyon. Pwede ang employer ang mag-apply para sa mga gagawa o di kaya ay individual. Ang i-apply niya sa amin, syempre, i-attach niya dun sa application niya yung notice of termination niya na dapat notaryado. So makikita namin kung talagang na-terminate siya.
Kasi makikita mo doon, mayroong mga notices kasi na terminate sila due to business losses, magre-retrench, serious financial reverses. So, yun. Lahat yun, makikita namin. Maaari din umanong mag-refer ang local government unit ng mga aplikante. The LGUs can always refer to us, no? Yung sino-sino para sa kanila yung talagang apektadong companies or apektadong workers. As long as pumapasok naman sa guidelines o yung conditions na nandun sa department order na papasa naman, then we can give priority dun sa mga endorsements nila. Binigyang diin din ng DOLE na ang pagtanggap ng application ay first come first serve basis habang may pondo pang ipamimigay mula sa 1 billion pesos na inilaan ng pamahalaan. Kung makakapasa sa assessment ng DOLE ang mga aplikasyon ng mga empleyado, matatanggap nila ang ayuda sa pamamagitan ng remittance center. Hindi na ito dadaan sa mga employer. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Batid daw ng pamanang panlunsod ng Angeles ang adjustment sa paraan ng pag-aaral ngayong pandemya. Kaya naman gumawa ng paraan ang LGU upang may pagpatuloy ng mga scholar ang kanilang pag-aaral. Kaugnay nito, 500 laptops na donasyon mula sa DICT ang ipahihiram sa mga mag-aaral. Namahagi rin ng tablets ng city government para may magamit ang mga estudyante sa online classes. Narito po ang report. Necessity na may tuturing ng mga estudyante ang mga gadget tulad ng laptop para sa kanilang blended learning. Ngayong nagpapatuloy pa rin ang nararanasang pandemya, limitado pa rin ang pagpapatupad ng face-to-face classes. Upang makatulong sa kanilang pag-aaral, tatanggap ang 500 scholars ng City College of Angeles ng laptop na donasyon ng Department of Information and Communication sa Angeles City Government. Sinabi ni Mayor Carmelo Lasatin Jr. na magagamit ang mga laptop na ito upang mapataas pa ang kalidad ng edukasyon sa syudad, kasabay ng pagpapasalamat sa DICT para sa kanilang donasyon. Ang mga ipamamahaging laptop ay property o pagmamayari ng CCA at dapat ibalik ng mga estudyante sa pagtatapos ng school year. Paliwanag ng alkalde, batid nila ang adjustment sa paraan ng pag-aaral ngayong pandemya. Kaya naman gumawa ng paraan ang city government upang maipagpatuloy ng mga scholar ang kanilang pag-aaral, lalo na raw yung mga nasa kurso na walang sapat na kagamitan. Nitong Miyerkules, sininspeksyon ng alkalde kasama ang presidente ng CCA na si Dr. Frankie Villanueva ang mga laptop na i-deliver sa kanyang opisina.
Isusunod na raw kaagad ang distribusyon sa mga ito. Maliban sa mga laptop na mahagi rin ang syudad ng mahigit 63,000 tablets para magamit ng public school teachers, grade 4 hanggang grade 12 students at CCA scholars sa kanilang online classes. Nagbigay din ng internet cards para sa libreng Wi-Fi access ng mga mag-aaral. Nasa 700 satellite units din ang in-install sa iba't ibang lugar sa syudad para sa Wi-Fi connections upang makaagapay pa rin sa pag-aaral ng mga estudyanteng Anghelenyo. 16 ang kursong ino-offer ng CCA na mayroong 3,200 enrolled scholars. Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny S. Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Floor. Magandang gabi po sa inyo, Sir Manny. Sir Manny, nakamute po kayo. Ayan. Okay, magandang gabi rin po, Ma'am Jen. Yung po mga pag-ulan na ganap kanina, ay ito po ay dulot ng easterlies at saka ng localized thunderstorm. So nagpalabas po ng advisory ang ating ahensya doon, mga 3:54 po ng hapon. At kasama na nga po itong Pampanga at Bulacan ay nagkaroon nga po ng mga konting mga pagulan. Pero sa ngayon po, yung binabantayan po nating low pressure area ay namataan po sa layong 165 kilometers dyan po sa may timog silangan ng Kalayaan, Palawan. At ito naman pong eastern section ng Northern Luzon, ang nakakaapekto ay shear line o ito po yung tail end ng cold front o yung frontal system. So sa ngayon po, medyo mahina po yung hanging amihan at medyo nararamdaman lamang po ito sa may bandang Northern Luzon. Kaya po ang Cagayan Valley, Cordillera, Region, Aurora ay maulo po ang papawirin dyan na may mga kalat-kalat pong mga pagulan. Pagkulog, dulot po ito ng shear line. Samantala po ang Davao Region at Caraga, easterlies naman po ang nakakaapekto, nagkakaroon din po ng mga pagulan dyan. Pero ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga dito, ay bahagi hanggang sa komisyon nagkaroon tayo ng mga kaulapan. Meron lamang po tayo inaasahan na mga isolated cases ng rain shower na ito nga po ay naganap kanina. Ito po ay dulot ng easterlies at ng localized thunderstorm. Yes, Ma'am Jen? Pero Sir Manny, ito pong lamig ng panahon, tatagal pa po ba ito? Yes po, asahan po natin na ito pong amihan ay tatagal pa po ito ng buong buwan ng Pebrero. No? Pero sa ngayon po, asahan na po natin hanggang sa linggo o hanggang sa matapos po siguro yung January ay hindi na po tayo magkakaroon o hindi na tayo nag-i-expect na magkakaroon pa tayo ng bagyo. Nabanggit po ninyo yung low pressure area. Ito po ba ay makakaapekto sa weather system natin or may chance po ba na maging bagyo ito? Well, sa ngayon po, maliit pa rin po yung chance ng low pressure na mabuo bilang isang ganap na bagyo. Ito po ay nagsimula sa silangan ng Mindanao at tinawid niya po niya itong mga kalupaan ng Northern Mindanao at Visayas. At ngayon nga po, nandun na siya sa may karagatan ng West Philippine Sea, malapit po sa Palawan. So maliit na po yung chance niya no, na mabuo bilang isang ganap na bagyo. Pero paglabas po niya ng PIR ay yung pong possibility, hindi natin po tinatanggal kasi hanggang sa ngayon po ay low pressure pa rin siya, ibig sabihin hindi pa rin po siya humihina. At makaka-apekto pa rin po sa atin ito, lalong-lalo na yung malapit po sa Palawan, magkakaroon din po tayo ng mga kaulapan na makakapagbigay ng mga mahihinang mga pagulan. Pero ito pong mga panakanakang pagulan, kahit wala po kayong binabantayan na sama ng panahon, ito po ay maaari pa rin asahan, no? Tulad po na nangyari kanina, Sir Manny, no? Dito po sa area ng San Fernando, malakas at biglaan po yung buhos ng ulan. Yes po. Asahan po natin yan. Kasi po dito sa Bulacan ay nagkaroon din po ng mga pagulan kanina. Habang ako ay bumibiyahe, nagkaroon din po ng pagulan dyan sa may parte po ng Pulilan. Kasama na rin po itong Baliwag. Hanggang San Miguel po ay umulan na rin. Alala niyo ho sa ating mga manonood, Sir Manny. Okay, sa ating mga manonood, mag-ingat pa rin po tayo.
asahan pa rin po natin, nagkakaroon pa rin po tayo ng mga isolated cases ng mga rain showers at saka po ng thunderstorm. So, magbaon na lang po tayo ng mga gamit panangga sa ulan o kaya sa araw. At iba yung pag-iingat pa rin po ang ating gagawin dahil meron pa po tayong kumakalat na virus. So, ingat po tayong lahat. Magandang gabi po. Mas mainam po ang laging handa. Maraming salamat po sa inyo, Ginoong Manny Esguerra, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Dialysis center sa Guagua at Apalit